Andito na po sa aming likuran at meron pong bakod dito papunta sa sa tabi po ng seaside. So hahanapin ko po yung gate palabas. Ito po yung building namin. At hahanapin ko yung gate palabas dahil first time ko lang po dito. So ayan. So ito na nga yung gate guys, palabas papunta sa seaside. At meron ditong biking place, daanan po yung mga nagbabike. Tawid tayo guys. Ayan. So ito po yung mga part dito sa amin. Ito sa Shatin Hub. So tuloy natin guys, pupunta tayo sa may seaside. At meron din palang area din dito yung mga naglalakad, mga nagja-jogging. So iba po yung biking area tsaka kung saan gusto mag-jogging, maglakad-lakad ay dito rin banda. At dito na tayo sa may seaside guys. Super init ang panahon. Maganda magtambay dito kapag malamig na sa hapon, sa gabi. So mamaya babalik ako dito pag mamayang gabi babalik ako dito guys. At ipapakita ko sa inyo ang view sa gabi. Dahil super init. Ayan. Ayan, ang daming bike dito. Sana all. Hindi ako marunong mag-bike. At ito po yung place ng soccer ba yan? Ay, basketball. Hindi. Ito yung basketball court. Dito naman yung table tennis. So, ang dami pong dito guys kung saan pwede maglaro. At ang maliit na park, kahit mainit ang panahon, pero dito ay malamig kasi maraming kahoy. Ayan po. Maganda rin dito magtambay sa gabi.
So, ayan guys, umikot lang ako dito sa amin at pabalik dito sa my seaside. Ito na po, hapon na po guys. At dito tayo magpapagabi.